Marunong daw siya nung baby shark. Ayun po, good morning mga kaparing Jason, mga viewers na natin na mga nasa ibang bansa. Yun, basta yun, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning po. Yung lakas ng ulan po dito sa amin sa Bicol. Grabe yung ulan. Grabe yung ulan dito. At di pa ako nakakaalis. Time check natin alas 7. Lakas ng ulan. Asawa ko nagluluto na ang almusal. Pero yung mga bata nag-almusal na. Luluto siya ng almusal namin bago ko pumasok. Pansit Canton. Ma. Canton. Lagi may Pansit Canton, baka naman. Punta natin doon sa harap ng tindahan. Baha. Tubig na naman dito sa gilid ng bahay namin. Ayan. Yung van inakyat ko na kasi baka magbaha na naman. Abutin yung makina. Pumasok sa tambutso. At yun, hatid ko na sana yung anak ko. Kaso, nag-message na yung teacher nila na walang school. Ayun, hindi na pumasok. Pero ako papasok ako. Pupunta pa rin ako dun sa set kasi malay mo may gawa doon. Kasi sa loob naman kami gumagawa eh. Makakagawa pa rin. Hindi na mauulanan. Ayun. Hindi ko alam kung sila kagatso nandun na. Kuya Arnel. Hindi ako makaalis-alis talaga eh. Kung makaalis-alis kasi natin ko pa yung bata. Yan yung ginagawa rin dito. Update tayo dito sa tindahan ko. Ayan na po siya. Paunti-unti. Paunti-unti. Unti-unting kita. Tapos yung nabinta maghapon, ibibili. Yan. Angkat lang siya. Hindi ko alam kung sa pagka-Maynila, siyempre, kasi kung istakin yan, baka kainin ng mga daga. Basta sa sa 18, balik ng Maynila yung asawa ko sa 18 para pumunta dun sa ospital. Siya mauuna, ako maiwan. Hindi ko alam kung papasok ako o magbabantay na lang dito sa tindahan. Pero kung baka iwanan ko kila mama, tapos hatid ko muna dito, tapos magbaon na lang sila para makapasok ako. Sarado rin ko itong tindahan. Depende kung ano yung kapag-desisyonan. Tapos pag isinarado ko yan, na pag sinabi ng asawa ko na sumunod na ako dun, kasi kung operahan na siya, ibabalik ko yung mga pahinga na yan. Babalik ko dun sa kinuhanan ko. Lakas ng ulan, magdamag na. Kaya malamang yung binarayo na pinansagan New Zealand, mini New Zealand ng bato, baka matubigan na naman yun. Mga gulay oh. Sarap maggulay sana ngayon. Pulong-pulong ko. Yan sana gagamitin ko, sabi ni Kuya Noli, kapag maglipat na sila chinchin ng mga gamit, yan nagagamitin ko. Kaso yun nga, malayo kasi may harang dun sa release. Pupunta pa ng highway. Di ko pa naasikaso. Hindi ko pa siya napaparehistro. Kasi yung papel niya nung nagbagyo ay nabasa. Nabasa siya. Pero kaibigan niya na motor, ako lang nagpaayos. Tapos pinagawan ko siya ng kulong-kulong. Pundar namin mag-asawa.
Kaso, sabi ni Chinchin, hindi naman daw, kumbaga, hindi naman ililipat yung mga gamit doon lahat. Yung mga importante lang na gamit, kaya di naman daw, kumbaga, di naman gaano karami yung ililipat doon sa bahay na yun. Oh. Tapos, dun sabi niya, sila mama at papa niya, kumbaga, magtutulog-tulog lang doon kasi siyempre yung kabuhayan nila doon sa lake nangunguha ng isda, mas malapit kasi doon kasi nakatutok lang yung bahay doon. Kumbaga si Chinchin doon yung titira, tapos bibisita yung magulang niya. Yun yung sabi niya kahapon yan, nandun naman sila eh. Si Chinchin laging nandun, si mama yan titinda kasi paano yung ano kung doon sila talaga malayo yung sasalubong madaling araw, sasalubungin yung mga nanguha ng isda mga alas 3, alas 4 ganun. Malayo talaga. Paano yung pambayad nila ng kuryente, yung kapatid niya na nag-aaral, yun lang naman yung kinabuhayan nila dun, isda talaga. Kasi yung bahay nila malapit lang talaga dun sa lake. Ayan na kaya balita sa Bagyo. Ipaparamdam na yung ulan. Ano? CCTV. Nakakonect yan sa cellphone ko. Ay ganyan siguro, ganyan yung ano, sinasabi dun sa comment, yung viewers na maglagay daw si Chinchin ng CCTV. Pwede talaga kasi may internet naman siya. Kasi yung CCTV na yun, kahit saan ka basta may internet, makita mo yung paligid ng bahay mo. Ito naman ano to, umiikot siya, may sensor. Pinalagyan ko yun kasi in-order ko nga lang yan sa Shopee. Naglagyan ko yan kasi nung nauuso yung ano, yung mga tindahan, ninanakawan, kaya naglagay ako yan. Basta yung mga tindahan dito napasok na dito sa tabi namin, pinasok sa unang pinasok. Ito na lang yung hindi pinapasok, tindahan. Pero sana wag naman sana silang magtangka kasi baka malasin sila. Baka dito sila malasin. Yun lang. Ay, yung high school pala mayroon. Sa bagay private kasi yan yung school dito sa unahan. Kahit bumabagyo may pasok yun. Ayun lang. At mag-almusal muna. Let's get ako doon. Ano na? Ayan. Sabi nung anak ko, i-vlog ko raw na marunong na siya. Sige nga. Hindi talaga nagpa ano eh. Gusto niya talagang gusto niya magsama sa DLC. Sabi ko nga sa ano, kasi magkano yung gala. Yung nakita ko kahapon, mayroon na. Bye, pagbigyan na lang natin. Sabi ko nga sa kanya, mag-majorate na lang kasi mabigat yung layer eh. Napakabigat niyan. Yung majorate, baton lang yung gamit niya. Sige nga. Mag-practice ka maghapon. Kantayin mo kasi para makuha mo yung tono. Ayun yung ano nila. Tinitingnan nila. Totoy Bibi pala yan eh. Sige, tugtugin mo ako kakanta. O, umpisa ulit. Galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, bibong gumalaw. Noong bata pa ako, tinuruan ako ng lulok ng tango. Oh. At yun, luto na yung pancit canton. Ayan luto. Itlog mo, hingin natin itlog. Laki may pancit canton, baka naman
Umulusawin mo ng usa, no? Tapos yun, nagpipigil ako ngayon ng kanin. Kunti-kunti lang ako ng kanin kasi yun nga, tumaas yung dugo ko. Pero kahapon, binipi ko ni Palawan. Siyempre maraming salamat kay Miss Palawan. At normal na yung BP natin. Nung nakaraang araw, nag-200. Tapos nung isang araw, nag-150. Tapos kahapon, normal na. Sumayaw, galing umala. Nak, itry mo nga na nakalagay yan sa balikat mo. Kasi may sayaw pa yan eh. Hindi. Maano yung spinal cord mo. Dahan-dahan lang. May maglalakad yan. Lakad. Pag may parid, magtugtog ka. Doon ka magsimula, papunta rito. Dali, start dyan, papunta rito. Dahan-dahan yung lakad. Ang galing. Tayo lang dyan, tayo. Grade 5 na kasi yan. Yan si baby. Kung nag-majorate ka na lang kasi. Sasayaw ka lang. Si mama mo nga noon, majorate yan. Baton lang sana yung... Asan yung baton? Nag-majorate ka na lang kasi talaga. Ano? Ano? Oo, maputi ka oh. Maganda. Majorate ka na lang. Baton lang dadalhin mo. Ito lang oh. Deng deng deng. Deng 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 deng. Masubukan mo nga. Magpapaturo ka lang kay mama magpaikot nito. Mas madali ito kaysa dyan. Mama mo tuturuan ka yan. Marunong yan. Majorate yan noon. Ito nga yung practicein mo. Mabigat yan. Yan yung pagod sa ano. Ha? Hindi, mabigat sabi mo. 2 kilong bigas. Kaya nga, yung isa yun. Tapos binigay niya yan sa akin kay Ken. Kay Ken, sa kanya na kay Joshua. Kasi quick na yan si Joshua. Mag-practice ka maghapon. Yan yung practice mo maghapon kasi maulan, huwag maglaro-laro. Yan, tingnan mo dun. Kung di mo talaga kaya, sabi mo si mama, majorate ka na lang. Para isang bilihan lang tayo ng ano. Dapat nagtanong ka na kung magkano yung papatahi. Kasi may uniform yan, may gala yan. Ang 4 luto na. Naaamoy ko na yung kanton. Ito na siya. Napatila-tila muna ako ng ulan. Masyado malakas kahit nakakaputi. Kahit naka-raincoat tayo. Nababasa pa rin kahapon niya. Basa rin ako eh. Ay, marunong daw sa nung baby shark. Daddy, sir. I like this. Shashapi, Shashapi, Shashapi. 1, 2, 3, rest. Ikaw dapat yung nagsasayaw dyan habang nagtutugtog sa Happy Healing. Dito ka. Sumayaw, galing yung gumalaw. Ayaw po. Gumalaw. Ayaw po.
ng tango. Kanin, kunti lang na kanin. Sama, among. Kapi. Ito yung mug na ginawa na ano. Kuya Binsworth, maraming salamat. At balak magpagawa sana kay Kuya Binsworth ng ano eh. Yung t-shirt. Pero kulay black. Magkano kaya yung paggawa nun? Kulay black pero ano, paring Jason yung nakalagay. Tapos, mag-isip ako ng design. Ganda. Tapos siyempre, ibibigay natin sa mga sa viewers. Tulad nung ano, kila si Kong TV, mga ganyan, na may mga damit sila na ano, Gioong. Yun. Mga sikat na vlogger na yan. Kain po tayo. Mangang. Yung ano pa, sombrero. Yung t-shirt. Yung sweatshirt. Dami na. Tapos yung mga sticker, mga bigay lang ni ano. Kuya Binsworth. Walang school yata mga walang school. Kahit na grade 7 o grade 8. Ano kasi may bagyo? Pero yung school dyan, pag yung mga private, meron yan. Pati rin, mga pasok. Ano? Parang classmate yun. 8 weeks. 8 yun.